Na-curious ako dun sa guy na nag-post na for hire, need ng cash. Bali ang offer niya, kissing, tapos mouth fuck. Una, cuddle-cuddle lang. Tapos nung medyo nag-iinit na ako, nililik ko yung buong katawan niya pababa. Tapos nung nasa parang Dragon Ball na. Ano yung Dragon Ball? Yung itlog, nilalaro ko yung itlog niya. May pahawak-hawak, kinihimas. Tapos trinay ko hawakan yung tumbong. Kinikili-kiliti kong gano'n. Paano mo kinikiliti? Sige nga, sinusundot mo ng daliri mo, gano'n? Oo, gano'n. Tapos pinagpatuloy namin. Tapos yung after ko gamitin yung dila ko, sabi ko sa kanya, pakis naman. Tapos pumayag siya. Matapos mong ingud-ngud dun yung nguso mo dun sa suso. Malinis naman siya, walang amoy. So, feeling ko nag-ready rin siya. After nun, yung pagkakiss mo sa kanya, anong mga next na nangyari? Ayun, pinasok niya naman. Tapos, bumubulong siya sa akin. Like, parang gusto niyang tawagin ko siyang daddy, ganyan. Ay, tinatawag niya akong baby. So, baby, akin ka lang. Akin lang to. Tapos ako naman, sige, daddy. Sabi ko, ang sarap. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.